Magandang gabi po, ito ang Eurotv Primetime Balita. Kami po ang inyong magiging tagapaghatid balita. Ako po si Henry V. NICOLAS. At ako naman si VANESSA CLEOFAS. Para sa detalye ng mga balita, sa gitna raw ng mga hindi pagkakaunawaan sa mga karagatang pinagtatalunan ng China at Pilipinas, nanindigan ng China na mayroon itong indisputable sovereignty. Pero kalakip nito, nakahanda pa rin daw sila makipagdialogo at kumonsulta para maayos ang gusot ng dalawang bansa. Sa detalye ng balita, sa aking report. Muling binigyang diin ng China na may indisputable sovereignty sila sa mga isla sa pinag-aagawang teritoryo sa South China Sea. Ito ang naging tugon ni China Foreign Ministry spokesperson Wang Wenbin bilang tugon sa desisyon ng gobyerno ng Pilipinas na hindi ikonsidera ang concept paper na isinumite ng panig ng China kaugnay sa maritime dispute. Aniya, wala rin umanong alitan sa mga teritoryo sa pagitan ng China at Pilipinas. Iginiit rin ni Wenbin na gumagawa umano ang China mula sa bilateral relationship ng dalawang bansa ng kapayapaan at katatagan sa South China Sea. Ikinalungkot pa raw ng China ang hindi pagtugon ng Pilipinas sa karamihan ng mga panukala at madalas na gumawa ng mga paglabag at provocation sa dagat. Nakahanda na rin daw silang makipagdialog at konsulta sa atin. Kasabay nito, gagawa din umano ang China ng mga determinadong hakbang upang mahigpit na pangalagaan ang soberanya ng kanilang teritoryo at mga karapatan at interes sa karagatan. Aniya, handa ang China na ipagpatuloy ang maayos na pamamahala sa mga pagkakaiba nito sa Pilipinas sa pamamagitan ng dialogo at konsultasyon. Para sa Eurotv News, ako si Henry V. NICOLAS, sumasaludo sa bawat Pilipino. Samantala, patuloy na naninindigan si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy na hindi dumalo sa mga pagdinig ng Senado hinggil sa mga kinasasangkutan niyang alegasyon. Kaya naman hinainan na siya ng show cause order ng Senado upang kusa ng humarap sa Senate. Sakaling mabigo pa rin to, maaari na siyang arestuhin sa pamamagitan ng arrest warrant na maaaring ilabas laban sa kanya. Ang kabuuan ng balitang yan sa aking report. Kaya bakit nag-i-insist si Kibuloy na wala siyang obligasyong humarap? Sino ba siya para sabihin iyon? At kailangan umabot pa sa ganitong punto na may show cause order pa para hindi siya maaresto. Yan ang tanong ni Senator Risa Hontiveros kay Kibuloy sa paninindigan nitong hindi dumalo sa mga imbitasyon ng Senado na magpakita sa pagdinig ng komite upang depensahan ang kanyang sarili laban sa mga isyong kanyang kinahaharap. Ayon kay Hontiveros, hindi na raw sana aabot pa sa paglalabas ng show cause order kung una pa lang ay nagpakita na ito sa Senado. Giit pa ng senadora, wala raw katanggap-tanggap na rason si Kibuloy para hindi dumalo sa mga pagdinig na isinasagawa at harapin ang mga tumetestigo laban sa kanya tungkol sa human trafficking at pang-aabuso sa mga kababaihan at kabataan. Ang patuloy din daw nitong hindi pagpansin sa mga sinasabi ng Senado, lalo na ang mga imbitasyon sa kanya ay nagpapakita lamang daw ng kawalang respeto sa institusyon ng gobyerno. Really shows the highest disrespect for the Senate as an institution. Na ibang mga institusyon ng gobyerno at iba't ibang mga mamamayan ay nagpakita na ng respeto dati. Siya yung pinakawalang respeto sa nakita ko pa sa tanang buhay kong nagtrabaho dito sa... Hindi rin daw maaaring idahilan ni Kibuloy ang pangamba sa kanyang seguridad kung dadalo ito sa Senado dahil kaya raw nila itong ibigay. Kung idadahilan naman daw nito ang kanyang medical condition, gasgas na rin daw ito at hindi na uubra, lalo na't gamit na raw ito sa mga taong ayaw humarap ng maayos. Gayunpaman, patuloy na nanindigan si Kibuloy na hindi siya sisipot sa anumang pagdinig na gagawin laban sa kanya, lalo na't hindi daw ito patas. Samantala, matatanda ang 48 oras ang ibinigay ng Senado para kay Kibuloy upang bigyan pa ito ng pagkakataong iharap ang kanyang sarili sa Senado, at kung mabigo pa rin ito, mismong si Senate President Juan Miguel Zubiri na ang pipirma ng arrest warrant laban sa pastor. Una na riyan ang pagpapahayag ni Kibuloy ng debate sa pagitan nila ni Hontiveros sa kahit saang lugar, wag lang daw sa loob ng Senado o Kongreso. Handa rin daw siyang harapin ang lahat ng isyong ibabato sa kanya.
Sa ngayon ayon kay Hontiveros, natanggap na raw ng kampo ni Kibuloy ang show-cause order na inihain sa kanya. Para sa Eurotv News, VANESSA CLEOFAS sumasaludo sa bawat Pilipino. Sa gitna pa rin ng kabi-kabilang pambabatikos kay Pastor Apollo Kibuloy at mga kinaharap nitong reklamo at kaso, nagsagawa ng isang prayer rally ang kanyang mga taga-suporta na dinaluhan ng mga kilalang personalidad na kabilang na dyan si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ngunit sa halip na pagpapahayag ng suporta kay Kibuloy, pag-amyenda sa saligang batas sumentro ang kanyang naging talumpati. Tunghayan ang kabuuan ng balitang yan sa aking report. Bit-bit ang dalawang papel na naglalaman ng konstitusyon ng Pilipinas, humarap si dating Pangulong Duterte sa libu-libong taga-suporta ni Kibuloy. Yan ay upang ipakita ang tunay raw na dahilan kaya nais ng kasalukuyang administrasyon na amyendahan ng saligang batas upang magkaroon ng term extension sa pagkapangulo ng bansa na nooy nais din daw gawin ng dating Pangulo na si Ferdinand Marcos Sr. Paliwanag ni Duterte ang pag-amyenda sa 1987 Constitution ay magdadala raw ng miserableng pamumuhay sa mga Pilipino. Dahilan lang din daw ang mga probisyon na babaguhin sa konstitusyon upang mabuksan ang pag-amyenda upang magalaw ang kasalukuyang batas at magkaroon ng re-electionist sa pagkapangulo. Ito ba dalawang papel? Ito yung konstitusyon ngayon. Bantay kayo dito, bantay kayo dito. It would have a long and lasting, miserable life for you all. Ito, excuses na lang ito. Kagaya nito ni Marcos noon sa tatay niya. Ang puntarya talaga nila, ito, dito, ito. Yung term extension. Noon po. Kung may galawin man ang konstitusyon, isa lang. Pahabain lang talaga ni Marcos kung anong ginawa ng tatay niya, gagawin niya. Basta panahon ng Marcos, putang inap, napakialaman talaga yung konstitusyon. Pinapahaba yung trabaho. Huwag kayong pumayag na ganon. Kababuyan yan. Sinabi rin ng dating Pangulo na sakaling mabuksan ang pag-amyenda sa saligang batas, posibleng mawalan daw ng karapatan ang bawat Pilipino na bumoto tuwing halalan at sa halip ang parliament na lang ang maaaring mamili ng susunod na Pangulo ng bansa. Dahil nais raw ng mga ito na gawing presidential republican type of government ang Pilipinas. Wag na wag ninyong pumayag na mangyari yan. Kasi mapalitan nila ngayon, walang siguro kung mapalitan sunod na eleksyon. Kasi ang gusto nila, presidential republican type of government. Ang Pilipino, tayong lahat dito, may isang boto para sa presidente. Ngayon, ang gusto nila itong Congress, i-email, tutunawin nila, gawain nilang parliament. Ang magboto sa presidente o prime minister, ang tawag na dyan hindi presidente, prime minister na, ang mga assemblyman o kaya yung mga congressman ngayon, hindi na kayo makaboto. Nada. No more. Samantala sa naganap naman na laban kasama ang Bayan Prayer Rally, ilang personalidad rin ang nagpakita ng suporta kay Kibuloy gaya na lang nina Senator Robin Hood Padilla, Senator Bongo, dating Presidential Advisor Panelo, Senator Ronald Bato de la Rosa at iba pang mga kaalyado ng dating Pangulo.
kung saan nagpahayag rin ng mga ito ng kanya-kanya nilang suporta para sa Kingdom of Jesus Christ na si Kibuloy. Makikita naman sa naturang rally si Vice President Sara Duterte ngunit hindi na ito nagpaunlak pa ng talumpati. Una na kasi itong naglabas ng kanyang suporta kay Kibuloy kung saan sinabi nitong dapat na umiral ang patas at makatarungang pagpapatupad ng batas hinggil sa pagdinig sa mga isyong kinahaharap ni Kibuloy gayon din ng Sunshine Media Network Incorporated o SMNI laban sa mga testigong nagkukubli sa kanilang katauhan. Para sa Eurotv News, Vanessa CLEOFAS sumasaludo sa bawat Pilipino. Hot topic ngayon sa social media ang isang resort sa bukana mismo ng Chocolate Hills sa Bohol. Ito'y dahil hindi sa ganda kundi bakit raw nakapagpatayo ng isang resort sa gitna nito. Gayong nakadeklarang protected area ang Bohol mula pa noong 1997 sa bisa ng Proclamation number 1037. Base sa inilabas na pahayag ng Department of Environment and Natural Resources o DENR, nag-issue na sila ng temporary closure order at notice violation sa Captain's Peak Garden and Resort. Samantala, ikinagalit naman ni Senator Nancy Binay ang naturang usapin. Aniya, sa una pa lamang na tingin ay alam ng may mali. Tanong nito kung ang mga ahensya ng gobyerno na may tungkulin at responsibilidad na pangalagaan ng Chocolate Hills ay may pro-environment mindset, bakit nakapagpatayo ng resort at mayroon pang cottages at swimming pool sa isang classified natural monument sa ilalim ng lipas at isang protected UNESCO geopark. Maaari nang magkansela ng mga pasok ang mga school heads ng iba't ibang paaralan kasunod ng nakaambang El Nino sa bansa. Ayon sa DepEd, magbababa sila ng polisiya kaugnay sa class suspension. Ang detalye ng balita sa report ni Criza Lopez. Binigyang otoridad ng Department of Education o DepEd ang mga school heads na magpatupad ng suspension sa kanilang paaralan dahil sa mainit na panahon bunsod ng El Nino. Ayon kay DepEd Assistant Secretary Francis Bringas na muling magbababa ng pulisya ang DepEd kaugnay sa class suspension sa mga pampublikong paaralan sa bansa habang patuloy ang paglala ng tagtuyot sa Pilipinas. Nasa pagpapasya na rin daw ng school heads kung ano ang intervention activities ang maaaring ibigay upang mahabol ang hindi pagpasok ng mga estudyante sa paaralan. Ilang probinsya na ang nagsuspinde ng klase simula noong Lunes dahil sa mataas na heat index na umabot sa 41 degrees. Isa na rito ang Negros Occidental na pansamantalang inihinto ang klase sa lahat ng antas. Gayun din, itinigil ang klase mula elementarya hanggang high school sa Bacolod City upang maprotektahan ang mga estudyante, mga guro at iba pang manggagawa sa head exhaustion o heat stroke at head cramps. Samantala sa Metro Manila, naghanda ang ilang paaralan ng water dispenser at electric fans upang mabawasan ang init. Bukod sa klase, suspendido ang mga outdoor activities na maaaring makasama sa pakiramdam ng mga estudyante at guro. Giit ni Bringas, pinahihintulutan ang mga guro at estudyante na magsuot ng mas komportableng damit sa loob ng paaralan bukod sa kanilang mga uniforme. Ayon sa Pag-asa, maaaring tumagal pa ang El Nino hanggang buwan ng Mayo 2024 na may 74% na tsansa na mag-transition sa El Nino Southern Oscillation o ENSO mula April hanggang June 2024. Para sa Eurotv News, Criza Lopez, sumasaludo sa bawat Pilipino. Manatili pong nakatutok, magbabalik ang Eurotv Primetime Balita. Init? Umuulan na naman? Ang init! Umuulan na naman? Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo. Balik po tayo sa mga balita. Saksak sa dibdib ang tinamo ng isang ina matapos siyang pagsasaksaki ng kanyang sariling anak dahil hindi umano siya binigyan ng pera. Ayon sa investigasyon, dati na ring inaresto ang suspect sa kaso ng illegal gambling.
Ang iba pang detalye ng balita tunghayan sa aking report. Patay ang isang 64 anyos na ina matapos pagsasaksakin ng kanyang sariling anak sa loob mismo ng kanilang tahanan sa barangay Masambong, Quezon City. Base sa investigasyon, nagkaroon ng pagtatalo ang mag-ina nang tumanggi umanong bigyan ng pera ang kanyang anak para ipansugal. Nangyari ang insidente noong March 11. Sabi ng Masambong Police, dati na raw inaresto ang suspect noong 2017 dahil sa illegal gambling. Initially, ang information is that before the incident, ang hingi ng pera yung anak sa nanay na, however, dinecline ng nanay niya na magbigay niya ng pera. Naisugod pa raw ang biktima sa pagamutan pero binawian rin ito ng buhay kinaumagahan. 45 na umaga, binawian ng buhay ang ating biktima dahil sa mga injuries na sustain niya sa pananaksak ng kanyang anak. Based dun sa sa dibdib yung tama ng mga saksak na naging cause nung pagkamatay ng ating biktima. Kagad namang naaresto ang 34 anyos na suspect nang rumesponde ang mga otoridad at nabawi sa kanyang kutsilyong ginamit sa krimen. Inamin din nito na dati na silang nagtalo ng kanyang ina at sinubukan na rin nitong saktan dahil pa rin sa pera. Sa record naman ng barangay, naging empleyado rin ng barangay ang biktima at BPS o tanod naman ngayon ang panganay na anak nito. Paalala lang sa mga ating mga nakikinig ngayon, lalo na sa mga anak, huwag tayo maging mapusok. Ang ina ay hindi na kailanman pwedeng palitan, nag-iisa lang yan. Sana mahalin natin at alagaan sila. Tumulong na rin ang barangay sa pamilya ng biktima na ngayon ay nakaburol sa kanilang tahanan, pati na ang pagpapalibing. Sinubukan rin naming makipag-ugnayan sa pamilya at kahanak nito pero tumanggi na silang magpaunlak ng aming panayam. Initially, nasampahan natin siya ng supposedly frustrated parricide, na-elevate siya sa parricide since namatay po ang ating biktima. Para sa Eurotv News, ako si Henry V. NICOLAS, sumasaludo sa bawat Pilipino. Samantalang matagumpay nang nakabalik sa Pilipinas ang 11 Pilipinong crew ng True Confidence Carrier na matatandaang nakaranas ng isang missile attack noong nakaraang linggo. May mga programa at hakbangin na rin ang ilang ahensya ng pamahalaan para sa pagsuporta at pagtugon sa kanilang mga pangangailangan. Ang kabuuan ng balita sa report ni Mia Layagin. Ligtas nang nakabalik at nakauwi sa Pilipinas ang 11 Filipino crew member ng MV True Confidence matapos ang repatriation dahil sa isang missile attack noong ika-6 ng Marso. Sinalubong ng ilang opisyales ng Department of Migrant Workers, Department of Foreign Affairs, Department of Social Welfare and Development, Department of Health at iba pang mga ahensya ang naging pagdating ng mga Pinoy crew sa NAIA Terminal 3 nitong Martes, ika-12 ng Marso, 5:22 ng hapon. Kabilang sa mga nakauwi ay ang 10 hindi nasaktang Pinoy crew at isa pa na dumating na naka-wheelchair at may minor injuries bunsod ng naturang missile attack ng Houthi rebels sa True Confidence Carrier na lulan ang mga nasabing crew. Bukod sa pagsalubong, ipinaabot na rin ng mga naturang ahensya ang assistance package mula sa gobyerno ng Pilipinas para sa mas pagsisiguro ng kanilang kaligtasan at kalagayan ngayong nakabalik na sila sa Pilipinas. Nakatanggap sila ng on-site medical at physical check-up bukod pa sa psychiatric assessment mula sa DOH, 50,000 pesos financial assistance at iba pang reintegration support mula sa DMW, 20,000 pesos livelihood aid galing DSWD at scholarship at training vouchers mula naman sa TESDA. Samantala, kaugnay naman ng 2 pang Pilipinong nagtamo ng malalang injuries at hindi pa nakauwi ngayon, nagbigay paglilinaw si DFA Undersecretary Eduardo De Vega patungkol sa kasalukuyan nilang kalagayan. 2 are still in the hospital, as mentioned. They are recovering, although the injuries were grave. An ordinary seaman who suffered facial burns, severe facial burns, and the cook who had to have his leg amputated. However, this time the Department of Migrant Workers, under the all of government approach, is working with the mining agency for their repatriation, which will have to come. Patungkol naman sa mga labi ng 2 nasawing Pilipino sa missile attack, hinihintay na lamang umano na maging accessible ang nasunog na carrier ship bago tuluyang ma-recover at maiuwi ang kanilang mga katawan. Again, the Philippine government, headed by President Marcos, reiterates our sincerest condolences to the families.
their bodies have not yet been recovered, partially because the ship was still burning as of a few days ago. But the manning agencies also report that they are now trying to bring the ship to a nearby port where it will be salvaged and hopefully the remains recovered and eventually to be brought home to the Philippines. Para sa Eurotv News, Mia Layagin sumasaludo sa bawat Pilipino. 2 buwan nang bumaba ang level ng tubig sa 7 pangunahing dam sa gitna ng patuloy na epekto ng El Nino phenomenon sa bansa. Batay sa update ng State Weather Bureau Pag-asa, kaninang alas 6 ng umaga, bagyang bumaba ang level ng tubig sa mga sumusunod na Angat Dam, Lamesa Dam, Ambuklaw at San Roque, Patabangan, Magat at Caliraya Dam. Si Catherine Landicho para sa detalye ng balita. Batay sa update ng State Weather Bureau Pag-asa, kaninang alas 6 ng umaga, bahagyang bumaba ang level ng tubig sa Angat Dam, Lamesa Dam, Ambuklaw Dam, San Roque Dam, Patabangan Dam, Magat at Caliraya Dam. Samantala, tumaas naman ang tubig sa Ipo Dam mula 99.51 meters hanggang 99.55 meters. Gayon din sa Binga Dam mula 569.72 meters hanggang 569.82 meters. Ang kasalukuyang antas ng mga dam na ito ay mas mababa na sa kani-kanilang normal high water levels, sa gitna ng mas mainit na panahon at mas mataas na pagkonsumo ng tubig. Para sa Eurotv News, Catherine Landicho sumasaludo sa bawat Pilipino. Nagsagawa ang Estados Unidos ng misyon hinggil sa paggawa ng pansamantalang aid port sa teritoryo ng Gaza. Ito ay para maghatid ng tulong sa mga biktima ng gera doon. Para sa detalye ng balita sa report ni Dan Villegas. Nagtulungan ng 4 na Army vessels ng Estados Unidos upang magsagawa ng pansamantalang aid port para sa mga biktima sa Gaza. Umalis sa base sa Virginia ang 4 na sasakyang pandagat ng US Army na may bitbit na nasa 100 sundalo at kagamitan para sa pagtatayo ng pansamantalang daungan sa baybayin ng Gaza para sa kinakailangang paghahatid ng tulong rito. Ang unang sasakyang pandagat na isang malaking gray painted na sasakyang pangtubig na kinilala bilang Logistics Support Vessel ay dahan-dahang umalis mula sa pier sa Joint Base Langley Eustis habang tumutugtog ang The Imperial March mula sa Star Wars sa loudspeaker system nito. Sinundan naman ito ng 3 mas maliliit na sasakyang pandagat na aabutin din ng humigit kumulang 30 araw sa paglalakbay sa silangang Mediterranean para sa port mission. Ito ay bahagi ng pagsisikap ng US na palakasin ng tulong para sa Gaza habang ang Israel ay naantala ang paghahatid ng tulong sa pamamagitan ng lupa. Ayon kay US Army Brigadier General Brad Hinson, ang bagong pasilidad na bubuuin ng isang offshore platform para sa transshipment ng tulong mula sa mas malaki hanggang sa mas maliliit na sasakyang dagat at isang pier para dalhin ito sa Pangpang ay inaasahang lalabas at tatakbo ng 60 araw na marka. Anya pa na kapag naging matagumpay ang US sa misyon na ito, magagawa nitong sumuporta ng hanggang 2 milyong pagkain o 2 milyong bote ng tubig sa Pampang bawat araw para sa Gaza. Sinabi rin ng mga opisyal ng US na ang pagsisikap na ito ay hindi magsasangkot ng boots on the ground sa bansa, ngunit ang mga sundalong Amerikano ay lalapit sa teritoryo habang ginagawa nila ang pier na kailangan nakaangkla sa baybayin. Para sa Eurotv News, Dan Villegas sumasaludo sa bawat Pilipino. Sa nalalapit na Kalinga Festival sa Agusan del Sur, Bibida ang ipinagmamalaki ng Manobo Tribe. Yan ay walang iba kundi ang re-representa sa kanila na sasali sa isang pageant na gaganapin kung saan ilan sa kanyang mga ipapakita ang kanilang kultura at mga kasuotang tatak Manobo. Alamin ang kabuuan ng balitang yan mula kay Criza Lopez. Ipinagmamalaki ng katutubong Manobo ang kauna-unahang purong Manobo na lalaban sa isang pageant sa Kalinga Festival ng Agusan del Sur. Ayon kay Daniel Edward Mercado na siyang magre-representa ng tribong Manobo, nais niyang ipakita sa buong probinsya at buong Pilipinas ang yaman ng kultura ng mga Manobo. Bilang isang kauna-unahang
Sa pageant na ito ay gusto ko na empowerment sa aking edukasyon and tradition, ma'am. Lang po. Unang beses man niya nasasali sa mga patimpalak kagaya ng pageant, nagsisilbi naman na inspirasyon para sa kanya ang kanyang pamilya, mga ninuno at lahat ng kabataan sa Mindanao na isulong ang kanilang mga tradisyon at mga paniniwala sa loob ng kanilang tribo. True for my family, ma'am, also sa akong mga kaninunuan. Then I want gusto na nga tanan na mga kabatanunan sa Mindanao nga ipursugi ang among tradition and common beliefs. Yes, ma'am. Pinaghahandaan ni Daniel ang pagpapakita ng ilang tradisyonal na ritual tulad ng suyam bilang iyon ang tanda ng kanyang pagiging purong manobo. Ipapakita rin niya ang tradisyonal na damit ng tribo. Suyam sa akong inahan, ma'am, nga kani nagrepresenta nga ako isa ka manubo, pure-blooded manubo. Then kani man gina-design, ma'am, is also na aspiration and dreams. Nagpasalamat naman si Daniel sa lahat ng sumusuporta sa kanya, lalo na sa oportunidad na binigay sa kanya upang maipagmalaki ang manobo. Sa mga sumusuporta sa akin, maraming salamat po sa lahat kasi binigyan po ako ng oportunidad na makisali sa Kaliga Festivals. Gaganapin ang pageant ng Kaliga Festival ng Agusan del Sur sa ika-16 ng Marso na lalahukan ng 15 kalalakihan at kababaihan. Para sa Eurotv News, Riza Lopez, sumasaludo sa bawat Pilipino. Yacht party with her inner princess vibe. Tampok sa birthday celebration ng aktres na si Andrea Brillantes at tambalang KD Lex magkasamang dadalo sa isang sikat na prom ng mga celebrities at kilalang personalidad. Yan at ang iba pang detalye para sa ating balitang entertainment, alamin mula kay Angelica Galvez. Happy Wednesday mga ka-stars! Narito ng latest balita sa mundo ng entertainment para sa Balitang Showbiz. Ipinagdiwang ng kapamilya star na si Andrea Brillantes o kilala rin bilang Blight ang kanyang 21st birthday kasama ang kanyang pamilya at close friends sa isang private yacht. Sa ilang pasilip na pictures at reels na kanyang ibinahagi sa kanyang Instagram post, ibinida nito ang kanyang bouncy hot pink dress at ang isang mini crown na ipinakita ang kanyang inner princess vibe. Huling bumida ito sa isang dreamscape series sa senior high kung saan ginampanan nito ang dual characters na si Luna at si Sky. Samantala sa iba pang showbiz news, #KDLex is going to Star Magic Prom together. Yan ay matapos ibahagi ni KD Estrada ang isang video ng kanyang cute proposal kay Alexa Ilacad. Sa pasabog kasi ni KD, ipinagluto nito si Alexa ng kanyang mga favorite dishes. Katulong rin ni KD ang isang cute doggy para ayain si Alexa na pumunta sa Star Magical Prom. Sa video, sinabi ni Alexa na ito raw ang best proposal ever. Hindi raw ito inaasahan ni Alexa. Hindi rin daw inasahan ni Alexa na ang aso ang magbibigay ng message. Sa post naman ni KD sa kanyang ex account, inilagay nito sa caption na "You never experienced prom, so let me take you there." Dahil sa pasabog na ito ay nagtrending ang hashtag na KDLex Extra Special Proposal. At yan ang latest balita sa mundo ng entertainment. Ako si Angelica Galvez. Balik sa iyo, Henry at Vanessa. Maraming salamat sa iyo, Angelica Galvez. At yun po ang mga balitang aming nakalap hanggang sa mga oras na ito. Para sa mga karagdagang balita at impormasyon, bisitahin kami sa aming official website, eurotvph.com. Mapapanood nyo rin po ang Eurotv News sa Pinoy Extreme Channel. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Muli, ako po si Vanessa CLEOFAS. At ako naman po si Henry V. NICOLAS. Para sa patas at tapat na pagbabalita, ito po ang Eurotv News. Sumasaludo sa bawat Pilipino.
recent development, in the recent development, several stories Eurotv Live held at Barbie Day. She said that in her for those who need suffering, she hopes that they can use strength when she said that she just wanted to give she also shared that the tone of her songs is different from the genre of her previous work. It also shared that she pitched many ideas for the songs music video. Meanwhile, you can recall that when she debuted in 2024 as a member of Red Velvet, she is known for songs such as Red Flavor and Psycho. Last December, when she visited the university and performed at the Philippines Outdoor Celebration with her band Iris. The lawmakers and
For the headlines, 11 Filipino crew of True Confidence safely arrives to Philippines. Gabriela Partilis supports Tessa Luz Reyes Sevilla and urges Armed Forces of the Philippines to remove Officer Ranulfo Sevilla. Pastor Apollo Quiboloy continues not to show in the Senate inquiry by Senator Risa Hontiveros despite the show cause order. Government agencies urges to explain on the viral resort in the middle of Chocolate Hills in Bohol. Temporary aid port for Gaza victims undertaken by United States. Good evening, bringing you the latest news for tonight. I am Criza Lopez and this is Eurotv News Thread. Details of the headline: following repatriation due to the missile attack, the 11 Filipino crew of True Confidence carrier are finally back home in the Philippines. More of this news on Mia Layagin's report. The 11 Filipino crew members of MV True Confidence have safely and successfully landed into the Philippines yesterday afternoon. Representatives from migrant workers, foreign affairs, social welfare, and health departments welcomed the arrival of the Filipino crews at NAIA Terminal 3 on 5:22 p.m. on Tuesday. The returnees included 10 unharmed Filipinos, while the 11th arrived on a wheelchair after sustaining minor injuries during the Houthis rebels' missile attack last March 6. Upon arrival, the 11 crews received the assistance package from the government to further ensure their safety and welfare now that they are back home. DOH provided the returnees with on-site medical and physical check-up, as well as psychiatric assessment, 50,000 pesos financial assistance and reintegration support from DMW, 20,000 pesos livelihood aid from DSWD, and scholarship and training vouchers provided by TESDA. Meanwhile, in a press briefing early Tuesday, DFA Undersecretary Eduardo de Vega has also shared the updates regarding the 2 other Filipinos who are still recovering in a Djibouti hospital after severe injuries from the attack. 2 are still in the hospital, as mentioned. They are recovering, although the injuries were grave. An ordinary seaman who suffered facial burns, severe facial burns, and the cook who had to have his leg amputated. However, this time the Department of Migrant Workers, under the all of government approach, is working with the Manning Agency for their repatriation, which will have to come later in the week. In regards to the remains of the 2 Filipinos who died during the missile attack, De Vega stated that the retrieval operation is still ongoing as the True Confidence carrier is still yet to be recovered. Deceased seafarers, and again the Philippine government, headed by President Marcos, reiterates our sincerest condolences to the families. Their bodies have not yet been recovered, partially because the ship was still burning as of a few days ago. But the Manning agencies also report that they are now trying to bring the ship to a nearby port where it will be salvaged and hopefully the remains recovered and eventually to be brought home to the Philippines. This is Mia Layagin for Eurotv News. Following the revelation of Teresa Luz Reyes Sevilla against her husband Ranulfo Sevilla after being nominated for a higher position, the Gabriela Women's Party List expressed their solidarity for Tessa Sevilla, saying abusive spouse inside the military ranks should be suspended from its post. More from this report.
In a recent development, Gabriela Women's Party, represented by House Assistant Minority Leader Representative Arlene Brosas, has expressed its steadfast solidarity with Tessa Luz Reyes Sevilla. Reyes Sevilla courageously came forward to oppose the promotion of Army official Ranolfo Sevilla against allegations of abuse. Representative Arlene Brosas emphasized the significance of addressing violence against women and children, particularly within the military ranks. She stated that the case of Officer Sevilla serves as a stark reminder that violence against women and children is prevalent within the ranks of the military. Furthermore, Representative Brosas urged the Armed Forces of the Philippines, or AFP, to take decisive action by dismissing Officer Sevilla from his position. She highlighted the urgency of the situation, stating that Sevilla should be suspended from the position. The lawmaker then stressed out the possibility of the suspect to abuse other people under his power. Representative Brosas emphasized the need for the stronger measures to combat violence against women and children, particularly when perpetrated by individuals in positions of authority. She stressed the detrimental impact of abuse of power to its victims. In line with their commitment to seeking justice and accountability, Gabriela Women's Party stands in solidarity with Tessa Luz Reyes Sevilla and all the survivors of domestic abuse. They echo Reyes Sevilla's call for justice and accountability, particularly regarding the systematic issues perpetuated among uniformed personnels. This statement underscores the importance of addressing and rectifying instances of violence and abuse within the military, ensuring the safety and well-being of all individuals, especially those vulnerable to such injustices. This is Criza Lopez for Eurotv News. Meanwhile, supporters of self-proclaimed appointed Son of God, Pastor Apollo Quiboloy, including former President Rodrigo Robo Duterte, gathered for a prayer rally which shows support for the controversial religious leader. VANESSA CLEOFAS tells us more. In the middle of several criticism of Pastor Apollo Quiboloy and the complaints and cases he is faced with, his supporters held a prayer rally which was attended by well-known personalities, including former President Rodrigo Roa Duterte. But instead of expressing support for Quiboloy, his speech was considered amending the Constitution. Carrying two papers containing the Philippine Constitution, former President Duterte faced thousands of Quiboloy supporters. That is to show the real reason why the current administration wants to amend the Constitution to have a term extension in the presidency of the country, which former President Ferdinand Marcos Sr. also wanted to do during his term. Duterte explained that the amendments to the 1987 Constitution would bring a miserable life to Filipinos. It is also said that the provision that will be changed in the Constitution are just a reason to open the amendments to move the current law and have a re-election in the presidency. Ito ba dalawang papel? Ito yung konstitusyon ngayon. Bantay kayo dito, bantay kayo dito. It would have a long and lasting, miserable life for you all. Ito, excuses na lang ito. Kagaya nito ni Marcos noon sa tatay niya. Ang puntarya talaga nila, ito, dito, ito. Yung term extension. Noon po. Kung may galawin man ang konstitusyon, isa lang. Pahabain lang talaga ni Marcos kung anong ginawa ng tatay niya, gagawin niya. Basta panahon ng Marcos, putang inap, napakialaman talaga yung konstitusyon. Pinapahaba yung trabaho. Huwag kayong pumayag na ganon. Kababuyan yan. The former president also said that
if the amendments to the Constitution is opened, it is possible that every Filipino will lose the right to vote in every election and instead, only the parliament can choose the next president of the country because they want to make the Philippines as the presidential republican type of government. Wag na wag ninyong pumayag na mangyari yan. Kasi mapalitan nila ngayon, walang siguro ko mapalitan sunod na eleksyon. Kasi ang gusto nila, presidential republican type of government. Ang Pilipino, tayong lahat dito, may isang boto para sa presidente. Ngayon, ang gusto nila itong Congress, tutunawin nila, gawain nilang parliament. Ang magboto sa presidente o prime minister, ang tawag na dyan hindi presidente, prime minister na, ang mga assemblyman o kaya yung mga congressman ngayon, hindi na kayo makaboto. Nada. No more. Meanwhile, at the Laban Kasama ang Bayan prayer rally, several personalities also showed support for Kibuloy such as Senator Robin Hood Padilla, Senator Bongo, former Presidential Advisor Panelo, Senator Ronald Bato de la Rosa and other allies of the former president, where they also expressed their respective support for the Kingdom of Jesus Christ, Kibuloy. Vice President Sara Duterte will be seen at the rally but she did not make a speech. He has already expressed his support for Kibuloy, saying there must be a fair and just law enforcement regarding the issue Kibuloy is facing, as well as Sunshine Media Network Incorporated or SMNI against witnesses who conceal their identity. Vanessa CLEOFAS for Eurotv News. Despite of having a show cause order signed by Senator Risa Hontiveros and Senate President Juan Miguel Zubiri, Pastor Apollo Quiboloy stand firm not to show in the Senate inquiry. Senator Hontiveros claims that the refusal to the subpoena and show cause order of the pastor reflects no respect to the Philippine government. Vanessa CLEOFAS has more details. Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy continues to defend not attending the Senate hearings regarding the allegations involved. That's why the show cause order of the Senate has submitted to him to voluntarily appear the Senate. If he fails, according to Senator Hontiveros, he can be arrested through arrest warrant that may be issued against him. Kaya bakit nag-i-insist si Quiboloy na wala siyang obligasyong humarap? No? Sino ba siya para sabihin iyon? At kailangan umabot pa sa ganitong punto na may show cause order pa para hindi siya maaresto. That's what Senator Risa Hontiveros asked Quiboloy not to attend the invitations of the Senate to appear in the committee hearing to defend himself against the issue he is facing. According to Hontiveros, if Quiboloy early attend the hearing, they might not issue any show cause order. The senator further insisted that Quiboloy has no acceptable reasons for not attending the hearing being conducted and confronting those who testify against him regarding human trafficking and the abuse of women and youth. He said that his continued disregard for what the Senate said, especially the invitations to him, only shows disrespect for the government institution. That really shows the highest disrespect for the Senate as an institution, na ibang mga institusyon ng gobyerno at iba't ibang mga mamamayan ay nagpakita na ng respeto dati. Siya yung pinakawalang respeto sa nakita ko pa sa tanang buhay kong nagtrabaho dito sa Senado. The senator also said that Quiboloy cannot excuse his fear for his security if he attends the Senate committee hearing because they can assure his safety just like any other individual. She also added that Quiboloy excused his medical condition, Q. She also added that
if Kibuloy excuse his medical condition, it won't work, especially since it is used by people who don't want to deal with it properly. However, Kibuloy continued to maintain that he would not appear in any hearing that would be held against him, especially since it is not fair. Meanwhile, it can be remembered that the Senate gave Kibuloy 48 hours to allow him to present himself to the Senate, and if he fails, Senate President Juan Miguel Zubiri himself will sign the arrest warrant against the pastor. Kibuloy announced that the debate between him and Hontiveros in any place, let alone inside the Senate or Congress. He is also said to be ready to face all the issues thrown at him. So far, according to Hontiveros, Kibuloy's camp has received the Shocos order filed against him. Vanessa CLEOFAS for Eurotv News. More stories up next when NewsFeed returns only here on Eurotv News. Init! Umuulan na naman? Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo. While El Nino phenomenon continues to prevail till May 2024, the Education Department has authorized the school heads to suspend classes due to extreme heat. More details on this report. The Department of Education has given school heads the authority to suspend their schools due to the hot weather caused by El Nino. According to DepEd Assistant Secretary Francis Bringas, DepEd will reiterate the policy related to class suspension in public schools in the country. As the drought continues to worsen in the Philippines, it is said that the school heads has the authority to decide what intervention activities for the time the students missed school days. Several provinces have suspended classes since Monday due to the high heat index that reached 41 degrees. One of them is Negros Occidental, which temporarily stopped classes at all levels. Also, classes from elementary to high school in Bacolod City were suspended to prevent students, teachers, and other workers to experience heat exhaustion or heat stroke and heat cramps. Meanwhile, in Metro Manila, some schools prepared water dispensers and electric fans to reduce the heat. Apart from class, outdoor activities that could harm students and teachers are also suspended. Bringas insisted teachers and students are allowed to wear more comfortable clothes inside the school apart from their uniform. According to Pag-asa, El Nino may last until the month of May 2024 with a 74% chance of transitioning to El Nino Southern Oscillation or ENSO from April to June 2024. This is Criza Lopez for Eurotv News. The Environment and Natural Resources Department has already issued a notice of violation towards the project proponent of the viral resort inside the premises of the tourist destination Chocolate Hills in Bohol, while lawmaker from the upper chamber urges the related agencies to explain the construction of the said resort. Let's get into the details with Henry NICOLAS. 4 Army vessels of the United States collaborated to establish a temporary aid port for the victims in Gaza. The 4 naval vessels of the U.S. Army, carrying around 100 soldiers and equipment for setting up a
The Environment and Natural Resources Department has already issued a notice of violation towards the project proponent of the viral resort inside the premises of the tourist destination Chocolate Hills in Bohol, while lawmaker from the upper chamber urges the related agencies to explain the construction of the said resort. Let's get into the details with Henry NICOLAS. The Department of Environment and Natural Resources or DENR has already issued a statement on the viral resort in Chocolate Hills, Bohol. The DENR says it also already gave a notice of violation to the project proponent in January for operating without an Environmental Compliance Certificate or ECC. In the said topic, a video showing a swimming pool built amongst the world-renowned Chocolate Hills has caused a stir on social media. The original footage has gone viral and has drawn heavy flack from netizens who questioned why the government allowed the resort's construction. The Bohol Environment and Management Office and the Provincial Environment and Natural Resources were earlier directed to conduct a probe on the issue. They also issued a temporary closure order to the said resort that is established in the middle of Chocolate Hills. The DNR issued a statement after social media users raised concerns about the impact of the resort's development on Chocolate Hills, a protected area known for its unique geological formations. Senator Nancy Binay slams the construction of resort and want the DNR, PAMB, BEMO, PENRO, and the LGUs to explain as to why, even with Chocolate Hills protected status, construction permits continue to be granted. This is Henry NICOLAS for Eurotv News. Stories around the globe, the United States conducted a mission to establish a temporary aid port in the territory of Gaza to provide assistance to the victims of the conflict in the area. Dan Villegas for the report. Vessels of the United States collaborated to establish a temporary aid port for the victims in Gaza. The 4 naval vessels of the U.S. Army, carrying around 100 soldiers and equipment for setting up a temporary dock along the Gaza coastline for much-needed aid delivery, departed from their base in Virginia. The first naval vessel, a large gray-painted watercraft known as the Logistics Support Vessel, slowly departed from the pier at Joint Base Langley Eustis while playing the Imperial March from Star Wars on its loudspeaker system. This was followed by 3 smaller naval vessels, which would also take approximately 30 days to travel to the Eastern Mediterranean for the port mission. This is a part of the U.S. effort to bolster aid for Gaza while Israel's land delivery of aid is delayed. According to U.S. Army Brigadier General Brand Hinson, the new facility, which will consist of an offshore platform for transshipment of aid from larger to smaller vessels and a pier for transporting it to the shore, is expected to be operational within the 60-day mark. He further stated that if the U.S. becomes fully engaged in this mission, it would potentially support up to 2 million meals or 2 million bottles of water per day on the shore for Gaza. U.S. officials also stated that this effort would not involve boots on the ground in the country, but American soldiers would approach the territory while constructing the pier, which needs to be anchored along the coastline. This is Dan Villegas for Eurotv News. To give us more story in the world of entertainment, he's Angelica Galvez. Let's step into the world of entertainment with the latest news and updates. For the Red Velvet fans out there, Red Velvet member Wendy presents her second extended play titled Wish You Well. She hopes that she gives bright and positive energy to her listeners. In her YouTube live held an hour before the release of his second EP, she said that we can be tired. For those who need something new, she hopes that they can get strength from her new song. Wendy said that she just wanted to give people a sense of freedom and positive energy from her song. She also shared that the tone of her song is different from the genre of her previous EP. It also shared that she pitched many ideas for the song's music video. Meanwhile, it can be recalled that Wendy debuted in 2024 as a member of Red Velvet.
She is known for songs such as Red Flavor and Psycho. Last December, Wendy visited the Philippines and performed at the New Year Countdown celebration in Taguig with her bandmates Irene and Sulgi. And that's the latest news for tonight. I am Angelica Galvez. Back to you, Kriza. And that's the latest news for tonight. You may visit Eurotvph.com for more news and information. You may also catch our broadcast live in our social accounts and via Pinoy Extreme channel. Once again, this is Kriza Lopez on your TV News Thread. Stay safe and have a good night, everyone.